good morning. So ayan, meron tayong video today. Meron tayong pa-charot. Ngayon ay birthday ni Mama. So yun, magsa-celebrate po kami sa resort. Yes, dyan lang naman sa may Santo Domingo. Pero medyo malayo-layo lang ng konti. So, doon po kami magsa-celebrate ng birthday ni Mama. Since bakasyon kami, tapos summer din naman, mag-outing na. Kumbaga, isabay na yun. Mag-outing na. Kasi, magbabagyo. Charot. So, umaga nga rin po kami nagising kasi nga po magpe-prepare po ng mga dadalhin namin. Yung mga pagkain. So, yun si Papa magluluto magluto siya ng ulam. Pero nagpaluto na lang ako nung spaghetti, tsaka yung iba pa. So, ayun guys. Samahan nyo nga pala ako mag-prepare. Gusto ko, may nakita ko sa video sa Facebook. Yung siya, parang lemon coke yung version na parang juice. So, yun para healthy naman. Para hindi na tayo bumili ng coke, ganyan. So, yun na lang yung gagawin natin. So, tara, samahan nyo ako guys. Hi guys! Welcome sa aming sosyaling kusina. So, ayan. Na-prepare ko na nga po pala yung ating pipino. Saka meron tayong lemon. Blender lang po tayo para sa ating juice. Yan si Mama, busy. Lahat kami busy. Charis. Pero una sa lahat, hindi pa kasi ako nakatry mag-blender. Ay, nakatry na pala ako mag-blender kasi yung tinatrabuhan ko dati, may mamihan. Tapos, nagba-blender kami ng sili. Para siyang, yung chili oil, ganyan. So, ayan guys, lalagay na, nahugasan ko na nga pala to, huwag kayong mag-alala. So, baka dalawang batch to kasi madami. So, lagay natin yung pipino. Baka siya? Hindi, huwag nating pagsabayan. Tsaka yung, paalisin ko yung buto ng ating lemon. Kasi baka maano din siya. Matsugi, charot. Huwag na siguro, no? Sorry guys, puyat kami. Charis. So yan, squeeze lang natin yung lemon. Oh my God. Ang laki ko. Ang ganda. Hindi pa ako mataba. Kayo na nagsasabi. Charis. Wait lang. Wala kasi tayong lemon squeezer. Kaya. Ayan si Papa. Bumili siya ng lulutuin. Ayan. Meron ako ditong kodigo. Charis. Ayan o. Meron tayong kodigo. Ay. Ano ba yan? Si Miss Chong. Ay, hindi. Ayan. Abi and I go. So, hindi siya mapipiga. Sunod na natin yung ating batch 2. Batch 2. Hindi ko siya nababalik. Hindi ko siya nababalik. Ha? Okay na ba siya? Okay na. Hay! Next. Ang batch ko natin. Para healthy naman guys. Ay, yung buto. Wala tayong lakas. Wala pa tayong kinakain. Tanggalin natin yun. Lalagyan. So, ayan. Feeling ko okay na siya. Kasi lalagyan pa naman natin siya ng tubig. Pero hindi naman yung madaming tubig.
we're done! So guys, si Papa naman po, piniprepare yung karne tsaka yung manok. Para sa uulamin mamaya. Tcharan! Bibigyan ko na naman ulit kayo ng house tour. Charis! Diba? Ang daming sinampay. May bagyo kasi. Charot. So yan guys, nilagyan ko na siya ng tubig. Pero kulang kasi ito eh. Ayan, masyado pong matapang yung kulay niya. Ayan. Ayan, parang okay na din naman. Pwede na. Pwede na, Ina. Okay na. Okay. Ganun lang siya. Yung yellow, so lalagyan ko na muna siya ng itong lemon, tsaka nitong pipino. So yan, hindi nga pala ako nakabili ng honey na pangpatamis dito. Kaya, pag dyan, pupunta kami mamaya sa sentro. Dadaan kami doon, so doon na lang kami bibili. Honey pangpatamis. So, okay na. Huwag natin tikman kasi wala pa itong Hindi ko alam kung lasa niya, pero kasi wala pa siyang pangpatamis ganun. Okay na yan. Tapos ito, gagawa kami ng yung karaniwang ginagawa sa pipino, yung may paminta, may suka, may asukal. So yun. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta yung talagang ginagawa nila pa sa pulutan. So meron kami ditong pansit. Kasi yung pinaluto ko kasi wala yun ng pansit. Ito, almusal lang para mamaya. Sa mga sasama, ganyan. Baka magutom ka agad. So yan. So yan guys, 8:30 na po na umaga yun. 8:30, si Papa nagluluto na. At pakalinitan mo ng isa ito. Chicken curry. Hindi nga, chicken guys, nagluto si Papa na chicken curry na may with mais. Oh, narinig nyo lang yung narinig, no? With mais siya, tingnan nyo. Oh. Diba? Tapos yan, yung mga lulutuin na iba. So, yan. Pwede pa rin mga kasama natin. Ayan. Ano oras mo? Mga 9, mga nakaw pupunta doon. Ang tagal kasi guys ng gasol. Kaya wala tayong gas. Dito tayo sa kahoy magluluto. Hi guys, we're ready na. Super haggard na. Grabe na yung pawis ko. Ayan sila oh. Tapos meron po dun sa labasan. Si Papa nagluluto pa pero mauna na kami. Jayden, hello! Mauna na kami kasi nag-arkila lang kami ng tricycle. Si Bunso. Tapos, babalik-balikin na lang yan kasi nga, hindi man kami kasya sa isahang pagpunta doon. Pero malapit lang naman. Yeah. Huy! Jayden! Isus! Marabason si Jayden! Mag-swimming ika? So guys, let's go! Ayun po. Yan na. Saan? Tayo na magkabit. So yan guys, ayan na sila. Karating lang namin dito. Pero mamaya ko na siya ipapakita yung view kasi kailangan kong bumalik doon. Kasi meron pa akong asikasuhin. Ayan siya! Oh my God! So yun guys, nandito ako sa nag-pick up ako nitong pinaluto ko, carbonara, tsaka spaghetti, tsaka meron tayong puto. So, ihintay natin yung tricycle. Dito kami sentro. Tapos, ang pangit ko na! Charis! Ang pangit ko na! Sa isipan parang hinahanap kita. Kahit maghapon sa isipan pag-ibig mo pagtingin ka
Liwanag sa luisa, bawat minuto mo'y hinahanap kita, hinahanap kita. Sa isipan Kasi maginis. I never needed anyone, and making love is just for fun. To say you're gone, leave me alone. I think of all the friends I've known. When I dial telephone, nobody knows. Oh, by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself. All by myself. Wanna be all by myself anymore. All by myself. So, ayan guys. Ano? Mana. Ayan. Ay, si Shaina. Si Shaina. Puntahan natin si Shaina. Ala, umuulan na dito agad. Nakapants ako. Ala, oh my God. Wait. Mamaya. Pero ano kasi magbibis pa ako guys. Saglit. Ayun si Shaina. Naka ano na. Yan si dito niya. Si Bunso. Ano? Mas mag-slide ka. Mababaw man lang pala dito. Mag-slide ka, Shaina, oh. Mag-slide ka man, baby ko. So, dayo to ng ano. Sige lang. Mamaya pa. Kasi guys, nagpa-prepare pa kami doon ng ano, yung mga kakainin. Wala pa si Papa kasi siya magdadala ng kanin. Di ba ba ini? Bading yan. Guys, nagpa-prepare na sila. Ayan. Tada! Kahit sandali, palayangin ang pusong di mapigil. Sana tayong dalawa sa huling pagkakataon na hindi na para sa atin. Kahit sandali, patawarin ang pusong di tumigil. Para sa ating dalawa ang huling pagkakataon. Salamat sa pinag-alok na makalabas sa pagkuhan at makapusog kami sa kulihan gano'n at salamat sa matulong na kalakasan sa patay sa
Bakit mapa? Guys, kain! Yung tara check mo yung cellphone mo. Importante ito. One, 6, 3, 2, 4. Kaya talaga nagtaon. Magkano lang? Guys, update sa ating ginawang juice. Oh my god, parang naman siyang tubig. Charis, wala kasi ako nahanap na honey. Kasi sabi ko naman ganun, di ba maghanap ko ng honey, wala. Ang sukal na lang nilagay namin. Tapos maraming yelo na yung nilagay. Siyempre, natunaw na yung yelo. Kaya naglasa lang siyang tubig. Pero at least, kahit tubig, healthy pa din. Kasi di ba may pipino siya. So, nakatapos lang namin kumain, guys. Mag-swimming na tayo! Let's go! Sabi ko sa kasiti, di ko alam kung alam ang maraming araw ng mataas na ng mga ko nagbuwalang bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapaligo ng batay. So ayan guys, nag-list na ako ng ating pangligo. So ayan sila dyan oh. Nagkakantaan. Tapos yung iba naman, ayan, yung mga pinsan ko, sila kuya, yung mga bata, sila bunso, nandun na sa pool. Ayun na si bunso, nagsiselfon. Di ba yung cellphone na binili ko sa kanya, pwede yun underwater. So, dito kayo kumamaya. Natakto ko ba kasi masira, pero hindi yan. Try natin. Uy. Ayan, madala kaming camping chair. Uy. Ang ganda talaga. Itong side na to, ang ganda. Kasi yung grass, it's giving, you know. Ayan o. Tara! So, ayan guys, naliligo na sila. Shaina! Hi, Buboy!
Si Mama, oh. Ala, uy, araro mo dyan, Ma. Uy, mali ka mo naman sa 6 feet. Ala, man si Ma. Uy, siya ina, dyan ka lang, ha. Mag-slide ka naman siya ina, oh. Ayan. Hi guys! So yun guys, naliligo muna kami! Halik, wala. Ay, maligaw ko ulit! Ay, dahil lang, wait lang. Ay! Ano? Ayun! Ayun! Nabuyaw niya na patatakot ko! Hindi, ano talaga yung tuberi? Hindi kasi takot! Buyaw nga rin sa raga? Madali, magpala may kapal na tayo. Pampay ko kami na. Floating na floating. Floating daw ako. Paano floating? Hindi na so ano ka? Uy, hindi na. Uy, Kailing? Ala. Iyo. Rinta na em. Tolo. May bula. Sablay mo naman yan. Ano yun? Nasaan ko ba natin? Dahil magsalbabi naman ako. Okay, magkagumang ka lang nga ni. Dahil para dalagan sa may sipon. Maasag. Sabi na mo agad. Ano yun? Teka yan.
Oh. Sige na. So yun guys, nandito nga po pala kami sa Villa Acosta Resort, San Isidro, Santo Domingo, Albay. So yan, first time namin maligo dito. Kahit ako first time dito maligo. Kasi nung nagkaroon kami ng parang project ni ma'am na pumunta daw sa iba't ibang hotel resort, ganyan, tapos magtanong ng yung nila, yung accommodation. So pumunta ako dito noon, nag-interview ako. Parang maganda kasi ano tawag dyan? Maiwas Shaina! Maiwas sa Tagalog? Malawak! Guys, malawak siya. Pasensya na na naman ako. So yan, malawak kasi ito. Pati yung pool. Kaso nga parang sila, magkakadikit. May 3 feet kasi 4 feet, 5 feet. So paano pag di mo na alam na napupunta ka na pala sa 6 feet ganyan. So hindi kasi ako marunong. Bago kami nagbakasyon, sabi ng pat feet instructor namin na ngayong bakasyon, mag-aral daw kami mag-swimming. Kasi nga, mag-swimming kami sa second year. Madami daw nababagsak doon. So meron naman akong content. Charot. So yun guys, para lang alam nyo, may sumagot po na ang outing na to. So yan, si Tito Joe po, si Sir Joel Cornejo. So thank you so much po kay Sir Joel. Ayan, kasi parang tinanong ko kasi, sabi niya kung ano daw ganap ko ngayong summer, kung mag-outing daw kami. Sabi ko, wala man kasi kumbaga, wala man na plano mag-outing ganyan. So siya nagsabi siya na mag-outing daw kami ng family. Kaya sasaktong birthday ni mama, kaya sinubay na namin. Kaya thank you so much po sa ating sponsor. Tapos yun guys, yung mga kasama namin doon, nagkakantahan sila, nagiinuman. So, ayan, kami dito maliligo. Don't you know that we both belong? I know it from the start. We belong. Hello, sound check. Hello. Who am I? The Lord of all the earth. We can't know my name. We can't feel my heart. Who am I? The bright morning star. We choose to light the way for my ever-wandering heart. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading. It's today and gone tomorrow. Away tossed in the ocean, and vapor in the wind. Hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and it's all you who I am. I'm yours, I'm yours.
Hold mine under the eyes that see I see. Look at me with love. Iya, liga bos. Kung sa Black Bears, baga ano? So yan guys, i-prepare na natin. Sayang.
nagtatako. Ngayon lang bakit kaya saya katulad mo malayang nasusunod ang puso. Sana'y marinig ang wikang bagong at do'y nabisan na ang pagiling mo. Sa dalangin ay iniling ko lumakot sa magkabalik ang panahon. Marinig balik ang hapon na libuin na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas natin kasaysayan. Oh, sayang, sayang, huling dumating sa buhay ko ang pag-ibig na katulad mo. Bakit kaya minsa'y sadyang kay kamot ng pagkana? Oh, sayang, pagsuyo ngayon lang dumating, hindi na maaaring ang kinig ng tulad ko. Wala nang kalayapang pag-ibig. Sana'y maibalik ang hapon na doon ang sana ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay iniling ko lumakad sa nagpabalikan ka na ko. Sana'y maibalik ang kahapon at nagkaraan ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas natin kasaysayan. Talagang sayang, oh sayang, oh sayang. Makatalag na happy birthday. Ano eh? Prepare na po ang handa natin yan. Happy birthday. Watch that scene, digging a dancing queen. Riding out of the right, looking out for the place to go. When I play that music, everybody could be good now. But it's young in the music, with a bit of a music, everything is fine. When the moment and when you get the chance, you are a dancing queen, young and sweet, always heaven. Dancing queen, feel all the fun it's high. You're the child, having the sound of your life. See that guy, watch that scene, begin the dancing queen. Yes, I knew the heart, you're burning in a new heart. Looking up for freedom and walking better than ever. And when you get the chance, you are a dancing queen, young and sweet, always heaven. Dancing queen, feel a bit. Ngunyan sa imo, tama ba? At may talaga yung life starts at 40 na daw. So, it is your 40th birthday celebration. Nasa ila so ating mga kaiba? Sa mga kaiba na from Bulacan, from Cavite. So,
Once again, welcome and thank you so much for sa management ng Villa Costa Resort here in Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Your gateway to summer. Come and visit Villa Costa Resort. So, magandang hapon po sa inyo lahat. So, kunyan, sisimulan natin for a celebration ng 40th birthday ni Ate May. So, siyempre, bago yung celebration and the blowing of cake, marinig naman natin yung mga messages from special someone na yaon mo niya na hapon, nagsi-celebrate and yaon digdi sa place natin. Okay? So, okay, so alright. Happy birthday sa aking mahal na aunties. More birthday to come and ingat ka perme. Para ba uli kang marang? Iyon lang, salamat. So, inat happy birthday sa imo ate. And ang wishes ko sa imo is yung continue ka lang maging strong sa pagiging ka and tiwala sa kagurangan. And so, more blessings to come and salamat sa memories mo niya. Na di man talaga akong imbitado. Nagagi lang, na. May budget ka. Kaya, salamat and mag-enjoy kita rin. Thanks so much, Barangay Salvacion. Sumabalik na po tayo kay... Tapos, ayan, bira kita mag-celebrate kay mga araw kay Ning. Yung sa araw, sumala pang handa. So, ayan, happy birthday kay Ma. Then, thank you din kay, sa sponsor po, si Tito Joel Corneo. Si Tito Joe Corneo. So, ayan po. Thank you so much po. So, ayan, kasi siya nag-suggest na mag-outing daw. Saka, i-celebrate yung birthday ni Mama. So, ayan, happy birthday. Salamat sa paglabak ng uniform ko. Thank you so much, yan. Siyempre, naiba po matatapos na naiba kay Adrian. Message na muna din Pastor Adrian. Naibigay niya sa naibigay niya na camping. Diba duman, nakulong kitang nauupunan sa camping, diba? Minsan, majority dito sa camping. Happy birthday, Mama. Thank you so much, Adrian. Siyempre, ma-message na. Wala ba si Chad? Yan si Chad. Chad! Talagang ang sarong aki pag nagpadaba sa ina, minsan day talaga na-express yung words ng love sa sarong ina. So, pakinggan naman natin ang message from the husband. Pa ba si Anthony? Si Anthony, mali na. Dito nakita sa highlight. Kuya, no? This is your moment na. Go, happy birthday. Love you. Pinilig ako. Yung award na go is something special. Guman nga na ako na nita. Tawad ako na. Guman nga na. Gong ako. Chad, yan ka na. Marina. Chad. Marina. Chad, at may second phase pa pala tabi yung celebration for this afternoon. Marina, Chad. Chad, mamimiss yung moment na yun sa buhay mo. Wala ka, Marina. Papisto na siya. Unang-una, maraming salamat po tabi sa nag-sponsor. Salamat sa kay Kathleen, kahit pa paano. Naka-outing. Naka-outing mangyararay sa swimming pool. Tapos, sa akong ko. Iwan ang luta ko. Thank you so much, Ate May. Maraming salamat pa Nico family. You know, simply managing celebration pero full of love. Then full of, alam mo yun, yung love para sa pamilya. Yaon talaga. So, invite natin lahat na tumayo. At kakantahan natin ang happy birthday song. Yung ate. Thank you so much, Kat. So, support niyo po yung channel ni Kathleen Banico. And thank you so much sa lahat ng mga generous sponsors for Kat and family. Sana po mas dumami pa yung blessings for the family. And salamat po sa Indo Gabos. Bahala na si God mag-return ng blessings para po sa Indo Gabos. So this is the moment. So this is your 40th birthday celebration, Ate May. So sindihan na ang kandila. Kami po ay kakanta ng happy birthday to you. Okay. Everybody.
parang gusto ko yung mas yung okay, a cappella. Happy birthday song for Ate May. 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, wish ng ating birthday celebrant bago i-blow yung candle. Ayan. Napalapakan naman natin sa Ate May. Congratulations, Ate May. Mabuhay ka hanggang gusto mo dito sa ibabaw ng mundo. So, bahala na si God magbigay ng blessing sa iyo at sa families. So, once again, welcome to Villa Costa Resort here in Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay, your gateway to summer. Come and visit. Mga karautan na kita, karautan! Woo! Bon! Friday night I feel like I love, looking out for a place to go. Gotta play the right music, and the sun, you can see the air. Anybody could be the guy, let us shout the music high. Better play the music, everything's fine, you're ready with the band. When you got the chance, you're dancing. Ilang awit ba ang awitin o giliw ko? Ilang ulit ba ang ulitin o giliw ko? Tatlong oras na akong nagpapakit sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin o giliw ko? Ilang tansa pa ba ang ipunin o giliw ko? Gagawin ko ang lahat. Wow!
So yan guys, pauwi na po kami. Nandiyan na yung ano, narant namin tricycle. Kuya Joe, thank you very much sa pauting mo po Kuya Joe. Thank you very much po. Masaya po kami lahat. Thank you very much. Laseng na yan. Ala, naglaba. Nandiyan ka na naglaba. Uy ka man. Uy, suka siya duman. Sarabay na kuta. Kasi dalawang balik yung tricycle ha. Oo. Eh, yung sa'yo ako. Happy birthday. Dapat sa rin. So yun guys, mauna na kami nila dito. Pero sila, yung pagbalik ng tricycle, sila nyo isa. Ang labot ng kamera. Kami sa motor. Guys, so okay na. Kiri pa today. Ay, 6 o'clock. Mag-out na kasi pa-charge sa kanila. Sige po. Wait lang guys. Ay, mga pasaway kasi kung kasama ko. Ay. Pag 6 o'clock ka, pag wala na ka mo dito, ma-charge ka mo. Nakalimit na kaya man. Pag 6 o'clock kaya, mag-ready na ka mo. Lumana ka mo mag-alat o. Kaya pag 6, okay na. Okay na po. Ate, thank you. Kaso. Ha? Ayan o, Villa Acosta. Ay, hindi nakita. Ayan, Villa Acosta. Let's go. Bernie. Babae. Kita nga. O, sige. Yun na. Yun na. So, ayun na guys. Nakauwi na po kami. So may graduation nga pala dito sa kabila kaya ano maingay may video okay. So ayan nag-enjoy ang lahat. Yes po. So thank you so much po kay Tito Joe. Ayan at sa shoutout sa ating pahuway kila Kuya Nolly, sa mga angels, sa Hello sa mga ano natin, sa mga viewers natin na nag-aantay palagi sa atin ng upload. So ay meron akong upload. Tsaka mag-abang-abang pa kayo ng iba pang mga upload ko kasi baka kasi baka magpunta tayo sa ano, alam niyo na 'yon. Kaya, di ba kasi yun yung request nyo? Kasi bakasyon naman. Baka, tingnan natin. Pag meron tayong budget. Charis. So, yun guys. Yun lang po for today's video. Bye-bye. Love you all.